Pasaway ng signal ko. Ay, bakit gano'n? Bakit gano'n? Welcome back again! Nagang yung phone ko, naka-receive ng pa-member. Yatay. Nakuratan mo, nakuratan. Nakuratan mo ng phone ako sa UAMATS. Ha? Patatim, isang sagad na baon na tusok pa. Grabe. Grabe naman yan. Oo, naka-on. Gi-on na ako. Bakit? Oo, may join ako. Si ano. Si Sir Ahmad, si Lodi. Ewan ko, bakit walang harang? Lagyan nyo ng bako dyan. Hoy, gi-on na ako. Pag sure mo pag sure mo, gi-on na ako. Pag sure mo dan. Salamat sa patamsak, Lodi. Sino? Hi, si Sisi, nandyan. Big love shoutout kay Sisi. Oh, meron na daw Pidoy. Bakit ikaw Pidoy walang harang? Ikaw Pidoy, trespassing ka. Trespassing yan si Kuya Pids. Pids. Kaya pala tumataba ka na, Pids. Kasi Pids ang pangalan mo. Nagagawa pa rin ako ng ng sambusa. Salamat pala sa iyo, Salamat sa iyo, Lodi Amat. Dahil sa iyo, nataranta yung signal ko. Nawala bigla yung signal. Naghang yung phone ko, naka-receive ng pa-member. Na naghang bigla. walang yang cellphone na to. Paano to nagpapahiya sa akin ba? Nightboot, tulog na. Salamat sa parang mo, Luli. Garamis. Binabasa ko din, no? O, alam nyo ba, mas malaki pala yung live, yung nakukuha mong revenue sa live, malaki talaga siya. Kaysa sa mga video. As in, tiningnan ko, mas malaki yung live ko nung isang gabi. Nakakainis. Mas malaki pa yung live ko. Yung bayad ng live kaysa sa mga videos ko na mga ginagawa na premiere. Nakakainis. Kaya magla-live na lang ako. Mas maganda pa. Mas maganda pa siguro. Nakakapagod mag-ano ng video tapos kunti lang pala sa revenue. Oo, mas malaki as in. Kaya nga nag-live ako ngayon kasi nakita ko kanina, chinek ko yung revenue ng live at saka yung ay, ano ba yung ba't ko close? Mas malaki pa yung ng live kasi yung post tapos may premiere, may pa-watch to watch pa. Talo pa rin sa live. Walang yung na yan.
Kailangan talaga makikita ka sa live. Sana all. Okay. Mas malaki pasok ng revenue pag naka-live po. Harang, kailangan labas-pasok lang. Tigda 10 oras, grabe naman yan. Mga pag-live din. Lucas. Oo! King Kong, mag-live ka na rin, mag-live ka din King Kong. Kasi malaki ang pasok ng revenue pag-live. Tama sa, sinabi ni Sir Amats, malaki. Di ba? Malaki. Kaya magla-live na lang tayo. Ang premiere natin isang linggo, isang beses. Sa akin, MWF po naman ang premiere ko. Naku, bawasan ko na nga yun. Nakakaubos ng content. Nakakaubos ng content. Yung premiere. Tapos, mali. Kunti lang pala ang pasok ng revenue. Labas-pasok kami. Luluwag. Ay, natawa naman ako doon. natawa naman ako doon, luluwag. Hindi, wow. Wait lang ha, kukunin ko yung mga lalagyan ng sambusa. Magsasawa sa atin yan, Lodi. Paglabas pa. Nilabasan na. Walang yakapili, bastos nito. Ayan o. Ayan yung ano ko, tingnan nyo yung ginagawa ko dito sa lugar na ito. Yung bibig mo dyan, Pidoy, saksakan ko yan ng isang sambusa, 5 sambusa, makita mo. Uy, bakit 0 na yung nanonood sa akin? Ben Crodo. Uy, alam. Oo nga pala, hindi pala ako naglagay ng jacket, no? Sorry. Sino pa yung nagpunta dito? Si ano? Bigyan ko kayo, i-add moderator ko kayo. Oh. Yan. Broken hearted. Sino yan? Sino yung broken hearted? Sana all broken hearted. Uy, ayan si broken hearted, oh. Dikitan nyo, dikitan. Friend, ano nyo si broken hearted. Sa G-Squad yan siya. Bagong friend, magiging new friend nyo yan kasi team support kayo siya G-Squad, di ba? Di ba? Ay, hindi naman maganda. Kung maganda, dapat sana may partner, di ba? Sabay ganun. Hugot. Dapat hindi na iwanan noong unang panahon. Ay, nagbibilang pala ako. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paano ba? Gawin natin tig sa 10. Ganda pala ni Miss Raymond.
Ayun si, ano si Joseph, ay, si King Kong, si Joseph. Guys, magdikit kayo dyan guys ha. Pero yung dikit na ano lang, palambing mga ka-idol, pabanana naman sa kaibigan. Ipin natin, ipin. Ipin si ano. Hoy, Nightbot, ipin mo nga yan. Si Nightbot ba? Natutulog siguro yung Nightbot ko. Hindi na, ano. Tulayan, marasigan. Usok at subs na din. Sige. Andiyan si ano yun? Si Sir Amats din. Baka hindi pa kayo nagkadikitan. Magdikitan na kayo dyan. Ano ba to? Ba't ka tumatabingi? Nakainis man to. Tumatabingi ba? Four. Naghahanda ako para sa Ramadan. Salamat sa pagpin. Magandang harang pa ko patati. Ay. Marang maghang na naman tong phone ko ba? Ay, ikaw pala yan, Sir Amat. Si... Siya pala... Sana all. Vin crudo. Bakit vin crudo? Ano yun? Gasolina lang. Gasolina lang? Oo, siya din daw yun. Si Vin Diesel. Na ano kayo na for ilan na ba yung nalagay ko? 30. Kasi mamaya magtatanong na naman yung amo ko ba, nakakainis. Yung ilang peraso ang nagawa ko. Alam nyo guys, 200 pesos. 200 pieces na yung na-deliver nito sa labas. Dineliver na sa labas. Pinamigay na niya. Dikit ko rin sa'yo, Tutol Joseph.
Hindi ko natakpan. 40 na, 40. Wait lang guys, wait lang. Lalagay ko muna sa freezer. Kasi ilinalagay ito sa freezer eh. Bago siya ilalagay sa malalagyan para hindi magdikit-dikit. Ganon. Ay. Oo, sambusa yung ginagawa ko. Hindi ko pala check revenue ng last live ko. Ay. Mas malaki yung revenue niya. Na-check ko kanina. Kumpara dun sa mga upload ko. Yung live na siguro 1 oras ako nun. 2 oras na nag-live. Malaki pa. Nang nakuha ko. Kangkol sabi na patatlong dikit na sa... Ayun o, pag... Ayan na, ano yung, ni Lodi Almods. Patikim. Patikim. Pangit yung magtikim-tikim, ha? Pidoy. Ikaw, Pidoy, mahilig ka magtikim-tikim. Pangit yung tikim-tikim. Dapat yung... hilig nito, patikim. Hindi, wow! Patikim. Ang pangit na... Ang pangit naman ng words na patikim. Ano ba yan? Patikim. Ano yung patikim? Pahingi na lang, pahingi. Patikim. Ang pangit ba sa words na patikim? Ano yun? Kaya madaming umiiyak dahil sa patikim na yan eh. Kaya madaming nasasaktan dahil sa patikim. Kaya madaming single mom dahil sa patikim. Walang patikim. Bawal yung patikim-tikim. Patikim naman ng yung laway basta. ano, ano daw? Mas gusto ni Patatim na pakain. Sabi ko, dapat pahingi. Ay, Kas, good morning sa'yo, Insan. Umaga na dyan pala sa Pinas. Kala mo naman, ikaw, di ba? Bakit? Sinabi ko bang ako? Sabi ko, yung words na patikim, ang pangit pakinggan. Sabi mo, patikim. Salamat, Kulas, Insan. Wag din pakain. Ang pangit pakain. Ano yun? Pakain.
Bakit ganun ang mga words, no? Bakit ano? Bakit ang papangit? Umikot-ikot na. Nalala na naman niya yung kanta na shinare ko. Ano daw? Tagalog words kasi yan. Pakain ng ano muray. Yung sa uso. Ikaw ba, sabi, ano na lang kasi sabi mo, pahingi ng sambusa mo. Ganun, huwag yung patikim, pakain, ano yung, parang yung double meaning eh, parang double murder. Mga double murder yung mga name na ganun ba? Naalala niya yung ano? Umapat sa kanya. Ano yan? Ayan si Insan Trash. Si Insan. Shout out sa'yo, Insan. Good morning. How is your sleep? Huli, pero hindi ko lang. Pangit daw eh. Diyan nagkakasarapan sa mga words na yan. Si Patati Mamsi magpapakalit. Sabi ko, wag yung ano, 5 minutes sarang. Grabe yung minsan ha, 5 minutes sarang. Uwian na yan. Sabi ko, wag yung words na pakain, tsaka patikim, pangit. Pakain. Parang pangit, no? Hindi isipin nyo kasi. Ang, ang pangit. Pakinggan yung words na ganyan. Dapat ano lang, pahingi naman ng sambusa mo. Diba? Ganun, Ryan. Ganun. Broken hearted. Sino to si broken hearted? Si Ayan Marasigan? Ikaw ba yan? Huy, Ayan, ikaw yan. Ayan na si Ayan, oh. Dikitan nyo siya, oh. Tusukin nyo sa kung gusto nyo. Tusukin ng ano ba? Ng pagmamahal. Baka ano nung naisip nyo dyan, eh. Salita namin yan na purong Bahala kayo dyan, basta. Eh, paano yan? Iwaray kasi ako eh. So, di pa nakadikit sa friend ko palambing daw yung binaba na bahay ni ano ni King Kong. Hantagal po ng harang. Insan, dyan ka na lang sa harang. Huwag ka nang bumaba dyan sa harang, Insan. Dyan ka na lang tumira sa harang. Kami kasi mga Tagalog di marunong magsalita ng Bisaya. Dikit-dikit. Dan polpak daw, sabi ni Insan Trasyanera. Dikit-dikit pa daw. Ano yun? Malagkit. Parang linta lang, Wal. Dikit-dikit. Nako, Amads. Sir Amads, paano yan? Iwaray ako.
Hindi pala tayo nito match kasi hindi ka marunong magsalita ng waray. Jack. Padikit naman po kay Uncle TV. Sir Ayan, harang ulit atake. Ano bang ginagawa nyo? Ba't parati kayong nasa harang? Naglabas-pasok kayo dyan, ako. Wala pa nga akong partner sa buhay. Kayo pa lang nandiyan dyan. Wala na. Baba mo, sir, bahay mo. Wow, galing ni Insan. Patusukan mo nga din pagdikitan din. Ay, oo, yan si ano, yan ang bahay yata ni Insan Kulas eh. Yan ang bahay niya, Insan Pero Live Vlog. Dikitan nyo na nga guys. Yung Insan ko. Palagi yan siya nagpupunta dito eh. Dikit, magdikit ka rin dyan sa kanila, Insan. Para dikitan ka din nila. Ayan din po. Padikit na rin kay ano ha, padikit din kay Sir Amat. Tsaka sa founder. Si Ayan Marsigan, no, bumalik. Si Broken Hearted, si Ayan yun, di ba? Uy, si Kuya Pidoy, nasaan na yung si Kuya Pidoy? Uy, Kuya Pidoy, dikitan mo naman yung si Insan Class. Kanina pa yan dyan eh. Itong si Kuya Pidoy, hindi to nakipagdikitan. Hindi ka nakipagdikitan dyan, Kuya Pidoy ah. Sige, Sir Amat. Okay lang. Salamat ulit. Salamat ulit sa, ano, sa pa-member. Sana all. Sana all daw. Gag. Ano lang, may hinahawakan na kung bagay na gumagalo. Ano yan yung pusa mo? Buti naging bagay na. Oh,
Si ano yan siya, si Diesel, si Crodo. Yung ba yung si Crodo? Iba kasi hindi dito Pilipino. Pakistan, ano, Pakistan niyo po si Ahmad. Sige, iwan lang ko yung casual balik ko. Yung ginagawa ni Kuya Pidoy dyan, oh. Si Kuya Pidoy, ginagawa niya, oh. Nababaliw na naman yan. Hindi ako nagbukas eh. Natawa naman ako sa bawal pamamshi. Silip-silip tayo. Pwede tignan ba? Wala. Ano daw? Night boat jump. Night boat sing. Yari. Ayaw talaga sa command ko si night boat. Yung pangalan ni ano, ni King. Tapos lalabas yung ano, night boat. Dapat ano, pag sinabi ko pag sinabing King ay gusto din ng patikim-tikim. Kumusta naman mga braso mo pa? Hindi pili sa akin si Budbut, bawal yan sa marathon. Bawal pala to sa marathon, insan, yung night boat. Talaga? Yung braso ko, King Kong. Hala ka? Bakit? Ngayon ko lang nalaman yan, bawal pala yan. Talaga? Oo, disable pwede naman.
Wala naman. Naku, ako ayaw ko lang Nightbot, namimili ka. Ayaw sa'yo. Anong lasa ng iba tikim mga charot mo? Anong problema mo, Kuya Pangit talaga yan, insan. Pangit talaga yung patikim-tikim. Si ano, si King Kong, oh, gusto talaga niya tikim-tikim. Mamaya makatikim ka na. Sa nightbot ni Kuya Pids, basta nag-type King, lalabas yung akin. Iwan ko lang kung malakihan. Ilalabas sa ilalabas. Ayan si King Kong. Gusto niya ng patikim-tikim. Di ba may ano yan? May palabas yan na patikim. Patikim. Parang may palabas yan. Patikim. Nalipids patingin ng pusa. Mami si. Type ka daw. Type ka daw idol. Mami si. Ano insan? Puno ng laman. Hindi wow. Yep. Naku po. Balato naman dyan. Punong-puno na pala yan eh. Balatuhan mo naman kami. Baka naman. Baka naman. Patikim ng pinya patay. Anong pinya? Pinagsasabi mo wala ng pinya dito. Sambusa meron dito. Gusto mo na pa sambusa? Bigyan kita. Ba't naghahanap ka ng wala nang pinya dito? Sambusa lang meron dito, sambusa. Paputukan ng sweetie.
Watusi pala, maliit lang pala yung putok niyan. Baka yung putok niya, o ayan. Saka ka, patikim-patikim mo dyan. Para tumigil ka na daw sa kakasabi ng patikim. Puro ka patikim, sabi ni Nightbot. Bakit? Bakit daw Rex ang... Hindi mo. Hindi ako sanay sa kaputi. Bakit? Wala bang kaputi? Bakit? Wala na bang kaputi? BG lang job and trip. Harang insan. Ano yan? Job and trip. BG lang. Sino naman yan? Si Mamshi? Si Insan Mamshi? Kaya siguro nawala siya. Ang agad. Ay! Tayo yung mag ano na. Ilang piraso na lang kaya? 40. Sitin 70 piraso yung nagawa kong sambusa. Grabe harang hingi ko saging kay Job and hingi. Sayang yung mga gala ni Habi hindi nag-a-upload sa YT niya.
YT yan ni Habi ko, tinamad na ituloy. Maluwag na yan si Batake pa. Gra Grabe to si King Kong. Maluwag talaga. Kanina pa kami labas. But available isa ko alagad. Buti available. Patatim pa. Saging ka daw kay Mamsi. Kuya Pids, pabananahan mo daw yung job and trip ni Mamsi. Mamaya, anong ano niyan? Ano yan? Mamaya, job and trip. Mamaya insan. Alaman ko yan. Live. Tama na guys. At ako'y apagod na. Tinapon ko na lang yung mga sobra kasi matigas na rin naman yung flour eh. Sabi nila, mas maganda daw yung matigas. Hindi naman maganda yung matigas. Tignan mo yung flour. Pag matigas, pangit. Hindi na siya magawang sambusa. Kasi patigas na siya eh. Dapat malambot. Maganda kasi dito, dito sa sambusa, malambot na flour. Kaya, sabi ko, hindi pala lahat, maganda pag matigas. Dapat malambot din. Tignan mo yung ginawa kong sambusa. Malambot siya sa, tas pag tumitigas, pangit. Malambot, maganda siya pag malambot. Pero pag tumigas, pangit na siya, hindi na siya magagamit. Hindi na siya pwedeng gawing sambusa. So, useless yung matigas. Arang, Kuya Pedoy. Maya, sleep ulit ako. Nagpapahinga daw po, Daddy King. Andyan ba si... Andyan ba si Anino mo si sponsor match? Ano oras? Ano oras na kagabi natulog at may bisitang isa Mingming? Ayan na si Kuya Pidoy, dalawa daw yung dinikit niya, yung main at saka yung niya, alagad.
Welcome back, Amads Moto. Si Amads, oh. Yan naman siya. Tambay lang dito. Gawa mo na ako ng report. Sige, sige, Lodi Amats. Isama mo na rin ako sa report mo. Joke lang. Salamat sa Ang sipag ng nightbot ko ah. Nauuna pa sa akin yung nightbot. Magpasalamat. Nauli yung good job, nightbot. Good job. Yung phone ko kasi ngayon, naka-play kasi. Diyos ko. Nandyan pa ba kayo? Loko to si Patay. Patay, hindi kisang problema ko. Problema. Aray ko. Ah, tigang na may-ari. Sleep mood na ulit at iwan ko si Jabon Trip. Nightbot play dead.
Sarap ang tigang. Magdikit ako, magdikit ako. Dali. Mag-ano ako ng ibang ahon. Sagad mo lang insan, walang bunutan. Walang bunutan ng ngipin, bakit masakit? Nako po. Walang bunutan ng ngipin kahit masakit. May gagawin ka na. Baka ibang makina yung gagawin mo dyan. Idikit ko yung main ko sa kay kay Misuray Palambing naman ng bago kong channel. Yan ba yan yung yung Amats mo to? I bet pag masikip. La gaggers. Sana all may bago ka na namang ano. Ito? 7 subscriber? Hindi nga. Bago mo to, Green Crodo? Grabe ah. Nako. Anuin ko nga. So yun, what's up mga kapogi? Ito, Sana all pogi, mga kapogi daw. Paano pag babaeng nanonood sa'yo? Kasi sabi mo dito, kapogi. Ibig sabihin, lalaki lang yung dapat manood sa'yo. so yun, what's up mga kapogi? Oh, pogi lang sabi mo dito eh. Paano yan? Babae ako. Hindi ako pwede dito. Kapogi daw eh. So yun, what's up mga kapogi? Ito, live tayo ngayon. So, tambayan na. Ano pang hinihintay natin dyan? So, hindi ngayon na sana supportahan nyo lagi. Maraming salamat sa walang sawang suporta kay Ate Steve. So yun, what's up mga kapogi? Ito, live tayo ngayon. So, tambayan na. Ano pang hinihintay natin dyan? So, hindi ngayon na sana supportahan nyo lagi. Maraming salamat sa walang sawang suporta kay Ate Steve. So yun, Nagparo-paro G ka pa ha. Nagparo-paro G siya. Sana all marunong magparo-paro G. Ikaw ba talaga yung nagparo-paro G? Marunong ka palang sumayaw. Nasaan na ba yun?
Mawala? Mag-comments tayo dito. Kagaling gumiling. Ayan na, dinikit ko na sa'yo yung main ko. Okay? Main ko yung dinikit ko sa'yo. Si Job and Trip. Si Job and Trip. OTW ako kay Job and Trip. Mamaya, dikitan din kita. Meron pa ako dito eh. Para yung isa kong account. May isa kong account din. Lipat nga ako sa isa. Titingnan ko lang. Dali lang ah. Ano ako ulit ha, Sir Amats. Tine-check ko muna kasi baka mayroong ano. Okay, dikit ko din to sa'yo. Oh. Tama ka. Ayan ha, didikitan kita no. Punta ko sa live. So, right on.
May suray ng vlogs. Harang ulit host. Labas-pasok lang ako para makarami ka ng ads. Salamat, Sir Ahmad. Thank you. Wait lang, digitan ulit kita dito. Ayan. Matutulog na daw si Kuya Pedoy. Ikaw, Sir Ahmad, ha? Mag-ano ka lang kung baka ano, baka may gagawin ka rin dyan. Okay lang. Sandali, papalitan natin ng ano. Ako nga, inaantok na rin ako ba? Inaantok na rin ako Nali lang. Magliligpit na ako ng mga gamit. Hindi na ubos yung ano ko para sa sambusa. Magagawa na naman ako nito bukas kasi hindi na ubos.
Madami pa, oh. Ayan, guys, ay wala na. Ayan. Kasi ako. Dali lang.
Dito may maghugas ako. Ang bilis. Naubos ng ano ko. Ang bilis na naubos. Guhugas muna ako. Sandali niya. Pupuntahan ko nga muna yung damit ko. Para maisal. May bumok. Yung binabahan kong damit, tatanggalin ko para habang nagtatambay ako, maalabahan ko. Sayang ang oras.
May hugasan pa kasi ako. Ayan. Parang habang naghuhugas. Ayan, di ba? At least may malalabahan. Kasi sayang yung oras na. Pwede. Mamaya na ako magsasampay. Ay, buhay. Hirap-hirap. Doble. Kailangan doble yung kilos. Ang tagal-tagal ng amo ko. Hugas na lang ako. Hello, Insan. Hindi pa ako umalis dito. Hindi pa kasi ako tapos eh. Yung amo ko hindi pa rin dumadating. Nasa labas. Sige, Insan.
nadagdagan pala dyan. Mabutit okay na yung ano, panahon. Magkulog. Makatulog pala yun. Nakailang oras na ako. Ano na? 1 hour and 29 minutes. Yung watch hour ko insan kay bumaba. Bumaba yung watch hour ko. Iwan ko ba? Bumababa din pala yung watch hour na yan. Di atay. Pinakapin. Ang babaero ng Malaysia. Buang talaga to sa nightbook. Nga, ito na yan. Hindi. One hour and 31 minutes inside. Two minutes. Naka isang oras kalahating higit. Mahigit na. Alam mo, minsan malaki yung nakukuhang revenue sa live pala, ano. Kasi na-observe ko nung live ko nung isang araw. Mas malaki pa yung nakuha ng live ko kaysa dun sa mga pinag-a-upload ko. Kainis. Alam mo ba na mas nadagdagan pa yung revenue ko sa live? Di wow. Di atay na yan. Napagod-pagod pa ako mag-edit-edit. Pwede na naman palang mag-live na lang. Araw-araw na ako insan magla-live. Kahit 2 oras.
Pagising ko sa umaga, insan, mamaya magla-live ako. Habang ano, araw-araw na lang, mamayang umaga, magla-live ako. Mag-premiere ako, ano na lang. Monday and Friday na lang ako magpe-premiere. Monday at saka Friday. Oo. Nakita ko kanina. Mas malaki yung ano ko sa live kaysa sa mga post. Kanina nakita ko nag-update. Alam mo yung update. Ano yung mga update? Mas malaki yung update sa live. Kaysa dun sa mga pinag-a-upload ko. Kaya Monday to Friday na lang ako mag-a-upload. Oh. Oh, gano'n na lang insan. Palitan lang din.